On a lighter side ho na pinag-usapan natin, kailan ho kayo makakadaupang palad namin dito sa Mindanao, General Eliezer, sir? May kailan ang plano ho ninyo magbisita rito sa amin? Hindi natin masabi, June, pero Opo, opo. kung may pagkakataon na, ay tayo po'y dadalaw din siyempre sa ating mga regional offices. And Opo. for sure, Police Regional Offices 10 and 12, mapupuntahan po natin yan. Alright. Now, of course, General Eliezer, sir, kung may mga karagdagan pa tayong mga mensahe sa ating mga kababayan, lalong-lalo sa ating mga kapulisan dito sa Mindanao, nasa inyo ho ang pagkakataon, PNP Chief General Guillermo Eliezer, sir. Ako po inahirang bagong hepe ng ating pulisya at nagpapasalamat tayo sa lahat po ng sumusuporta. Subalit sinasabi ko nga na hindi ko po pwedeng magawa itong ating mga programang ito na bahagi ng ating roadmap kung hindi sa pakipagtulungan ng bawat isa. So sa ating po mga kapulisan, tandaan nyo po na dapat po tayo ay magsama-sama. So yung pong mga ilan-ilan mga pulis natin nakakasira sa ating organisasyon, let's disown them. Hayaan na po natin na matanggal yan sa ating serbisyo at wag po natin itolerate yung mga yan. Remember na ito mga nakakasira na ito, yan ang nagbibigay ng hindi magandang impression sa ating organisasyon, sa ating mga gumagawa ng tama at sa ating mga pamilya. So sa ating naman po mga kababayan, hangad po namin na kayo'y patuloy na aming paglingkuran at hinihingi namin po ang inyong kooperasyon dahil ito pong ating peace and order is a shared responsibility sa pulis at sa publiko. So palalakasin po natin ang ating pakipag-ugnayan and pagagandahin po natin yung mga ways on how you can report to us the crimes that you have observed at mga inputs na pwede makatulong sa amin. So sa lahat po, lalo po sa ating mga kababayan dyan sa Dakong Mindanao, maraming salamat po sa inyo sa pagtulong sa ating kapulisan at hinahangad po natin na kayo po ay lagi mag-iingat dahil tayo pa rin ngayon ay humaharap sa ating pandemic na kung saan dapat natin malampasan sa pagsunod sa mga protocols na pinapalabas ng ating mga otoridad.